Grabe, lambot oh. Sir, yung laman. Ito po yung puro baka. Ang laman namin yan, sir. Ito naman Ilang po. oras na pinapakulaan tayo? Utak. Oh, dami. Utak na yan, Jero. Baka din. Mata? Mata lang ba? Hindi nga tayo may... Nakikita. Wala na nakakangoy ito. Wala ko pong suka. Wala ka. Grabe, lambot oh.
magkano yung pula, no? Walang ano, hindi yan rice. Ano, 150 po, ali rice po. Yun, eh. Okay. Sir, yung laman. Ito po yung puro baka. Ang laman namin yan, sir. Ito naman Ilang po. oras na pinapakulaan tayo? Kami na sa mga vlogger. Madam, tuloy-tuloy ang customer ah. 24 hours kami, sir eh. Ah, 24 hours? Oo eh. Sunday lang kami sarado, sir eh. Ano? Mami? Kasali po kayo niya kung yung white at saka yung ano. 24 hours pala kayo, boss, no? Ako, Mamay ka po. Kasi mali pa po. Tatlo na. Sunday lang kami. Anong pangalan ng kanyang boss? Mang Jose. Mang Jose. Mamihan. Hmm. Mang Jose, Mamihan. Bulalungan pa. Basta ano lang po na Sir, Mami. Hello po. Mami kay Sir. Sir, Mami. Dito, dito din tayo yung lamesa niya. Malakas yan. Ano na? Ito pala, dinala ko yung isang stand ko. Dami mo naman ano. May ellipse ka dun, boy. Sabaw pagka solid, wala malasa talaga. Bagnet. Utang. Wow, dami. Ay, kapra ka na, Jero. Baka din. Laki. Laki na lang tayo. Oo, malalaki po yan. Ang tsakit-tsakit.
Isa pwede mo hatiin na lang, no? Pwede po eh. Oo. Pero kayo na lang sir magkano? Oo, kami na lang. Sige, sige. Ang mga kauta, crap eh. Solid po sa Solid. Kaya madali lang maubos po kasi yan. Sasabawan na lang natin. Dalawang baka. The ultimate. Sabaw. Ayun. O, pinakabalikan dito, sabaw. Yan na. Oo, no? Alam namin yan. Alam siya kasawa. Yung isa yung sawa niya eh. Yun, no? Kuya Ron. Kahit malayo, pag mahal ka. Sa balong Kuya Ron, kaibigan. Kuya Roy, yan. Tinaman naman yung utak, oh. Oo. The best. Here. Shoutout kay boss mate niya. Hindi nagpunta eh. Oh shit.
Ano yung mata? Mata ng bango. Okay nga tayo ba? Kago na yung mata. Wala naman. Magkano kasi ng loob. Ayaw pahiwa. Kago ka na ha. Mata ng baka. Sige. Okay na. Yung baga lang. Baga. Ganit na. Bato ko lang. Baga. Ito pa. Tumatawag. Biglang. Ito. Ito dila. Ano yan? Dito. Hindi, ano? Guya. Bakit guya? Nalagay pa kayo dito. Yun. Nahalo ko. Pwede. Ugaw.